What's up mga buddy? This is your buddy on your screen again. And welcome back to my YouTube channel. Paila-ila, bunurapit. Uy, I'm Japet. At for today's video mga buddy, kung nakikita nyo ay masashock talaga kayo. Kasi nakikita nyo si Japet sa vlog ko, maaga pa ngayon. You know what's the time? The time is 10:45. It was shocking kasi nakagising si Japet. Ay, gumising na si Japet. Alam niyo ba kung bakit? Hindi nila alam ba din? You know what's... So, gusto niyo bang malaman? Gusto niyo ba malaman? Hindi, abangan niyo sa vlog. So to mga buddy, today is a brown out day na naman. Brown out day na sad na naman dito. At ngayon, ako sa tag Champurado. Champurado. Feeding program, ang diri karon. May feeding program. So mga buddy, samahan nyo kami sa aming brown out day na naman dito sa Corelia. At pasok, intro. At ngayon mga buddy, wala naman si Japet na yun. Dito mas si Japet. It's amazing, himala ay ni mata o sa'yo. Gumising ng maaga. Sa'yo, alas 5 rin ka sa buntag na katog, bantog na murag okay pa. Sa'yo ko rin sa buntag na tog. After a few minutes right now, tingnan nyo unti-unting lalabas yung mga tao ngayon dito. Kasi mainit na sa kwarto eh, alam ko yan. Woo! Matamigang kayo! Ay, higang nga lagi! Brown out. Ay! Hoy, guys! Woo! Guys, umata na rin tagas, kaya na feeding program guys. Feeding program na isang purado. Kato mga malnourished, panggawas na. Ako naman rin malnourished din. Ako naman rin malnourished, sorry. Sabay, maingunin mo sa akong mga viewers, pit. Dapat ingnan mo kung mga viewers ba, i-scam sila ba nga mag-subscribe. guys, sana mag-subscribe kayo kay Buddy guys. Sana mas-scam kayo. Nice. Magpa-scam kayo ha. Minsan may nagtabala na may mga buddy. At alam nyo ba mga buddy kung sino yung the most nagwo-worry ngayon kasi brown out? The most worried person is our Aquaman. Kasi yung mga isda niya dito mga buddy. Tingnan nyo guys. Aquaman! Aquaman, what's happened to your mga fish? Sinong worried? Aquaman, nalubat na Aquaman. Ha? Wala naman lagi ni nagkuhan, wala na air pump, wala nang water pump. Air Oo, pump. kasi brown out. Pero di naman kailangan ng air pump or kahit anong tong mga muli, so Okay lang. okay lang. Pero itong koi tsaka goldfish, meron naman akong dito, yung chargeable na air pump. So, Ay. may din ako, may USB din ako ni air pump. Ay, Ano grabe, ko lang amazing. dito sa power bank ko. Oh, di ba? Nice. Amazing. Ligtas ang may alam. Buhay pa pala itong mga isda mo. Sana all. Siyempre, kompleto ng vitamins yan. Hindi yan magkakasakit. Mabuti pa nga Ito, 5 to, di ba? Pero ngayon, 6 na sila, di ba? nanganak. 2, 4, 6. Oh, 6 na. Ay, grabe. Tapos kasi kompleto to sa vitamins mga buddy. Grabe na mga isda buddy. Vitamins ni Buddy. Napakadaming vitamins. Mas madami pa tong vitamins kaysa sa akin. Ginoo ko. At ngayon mga buddy no. Sakal. Visit na tabutik. Ako, Sa kalagitnaan. Sa mga buddy sa kalagitnaan ng brown. Nangutot man kayo. Sa kalagitnaan ng brown out buddy. Sa brown out ngayon. Alam naman na brown out ngayon. No? So medyo na kami. Nagtanggal na ako ng damit. Napakainit kasi. At ngayon mga buddy. wow, sana nagtatanggal ng damit. At ngayon mga buddy. Andito ang mama ni Snake Princess at si Cyril. Yung kapatid ni Snake na nagva-vlog din. Andun sila guys. Diba? Happy family. Diba buddy? Happy family. Si Cyril at si Tita Tits. Sabi, mamili, pagbitso kay. Pagbitsusuko kayo. Ganun gamugot man din. Mas happy family. Basta happy family yan sila guys. Napakainit talaga no? Tapos nangutot pa jug ka. Samot ka. Lain ang grabe carbon dioxide.
Carbon dioxide man ang utot Kuya Teo, di ba? Na-shock ko ba, di ba? Kabalong ano. Kasi napakainit na ngayon pero di pa rin sila lumalabas. Di ba? Ang kwarto napakainit kapag ano. Mantika siguro yun. Tulog mantika sila, grabe, amazing. Si Kuya Roy at si Kuya James, si Alexander at si Kuya Iyong. Ay, ayun, gumising na si Kuya Roy. Yan si Kuya Roy. Lumabas na ang isa. Si Cyril, buddy. Sup, Cyril? Sup? Nice one. Nice one. Init, boss. Gising ako ba Init? Sabi ko na nga ba di ba? Sabi ko sa inyo mga buddy, lalabas at lalabas din yan sa lungga ang mga taong taong kwarto. Laagtabi, laagtaki may kurente. Laagtaki may kurente, boss! Boss! Isda nga aircon. Palangga kay isda, bay. Kuya Teo, sana naging isda na lang ako para bilhan mo ko na vitamins. Oh. Sige nga, vitamin C. Nga. Di mo ko isda. Ha? So walang linti. Ayaw, Kuya Teo, malipong kay kuana. Alam niyo ba yung bagong kanta ngayon, guys, na sikat? Ano ba? Ano ba rush? Ano ba rush? Ano ba got a push push? Joke lang. Joke lang, guys. Joke lang. Boss, pang-ice butter boss. Butter, boss. Wala. Boss, dawat makog chiki, boss, boss. Boss, chiki. Pila ka dong? Chiki. Ha? Dawat kog chiki, boss. 150, chiki. Oh, ay naman ko'y Zoom, sir. Basing ganahan ka mo kan sa link, sir. Na ko'y Zoom. Sesod. Korosa? Oh, Korosa? ako ra, boss. Ito nang sluyo niyo. Mani akong Apil na siya? minor pa na, sir. Minor pa ni sir. Ako man ang manghod. Okay naman, di na ako musumbong. Hindi. Bata man na, sir. Di na, times to na bayad. Virgin man na yun. Manghod ako ni. Kaya ako man rin maguwang ni Mupit. Pagka na sa mong kan, September sa, July man ko. Kuya ka na ko, tawag ako kuya. Kuya, buddy. Kana, kiss kuya. Okay na ka po doon? Okay lang mi sir, cheeky lang mi sir. Cheeky. Ay, 5 naman ka. Salamat sir. Pang-ice butter ako sir. Maghugas pa kog kuan sir. Lubot. Lubot. Sir! Tara! On mga bade kay brown out man. O banda dres aircon nga na car. Ay, car nga na aircon na dres likod mga bade. Ganito pala ang feeling na makidnap. Guys, ganito pala ang feeling kapag kidnapin ka, di ba? Ito kami sa likod eh. Guys, ang amazing. Away, lipong na tanda dari mga lipong lipong na kupit. Witsa. Guys, kasama namin dito sila Snake at yung mama niya at si Cyril buddy. Ito sila. Yun. At mga buddy, stop ko na to kasi nalilipong na ako. Tama na, nalipong na ko guys. Bye-bye guys. Sir, salad sir. Bante sir, bante. Oops. Marag tala. Sukaon mo ko ba di? So mga buddy, no, sumama kami para magpa-aircon sa car at ayun, nahilo tuloy ako kasi nasa likod kami ng car eh. Kailangan ko muna tapusin ang vlog, Kuya Roy. Yes, buddy. Let's end this What's vlog. up, everybody? How are you, buddy? I'm fine, thank you. Nabusog ka ba? Super duper busog ako mga buddy kasi alam nyo ba? Ano ba? Bumili kami ng pagkain kanina. O, di ba? Pero hindi ko napakita kasi nalipong ko sa likod. Nahilo ako sa likod ng car. Kasi guys, wala siyang tulog. Wala siyang kain. Natulog ako na maaga guys, 2 p.m. Ay 2 a.m. Maaga na yun dito sa amin kasi kadalasan natutulog dito 5. 7 na, 7 na. Na morning person guys, look at the morning person. Yan yung 7 na tutulog. Boss! Nice one! Oh, kaway-kaway mo na, morning person. Al taga alas 7 na yan ang umaga natutulog. Si Tito, may pinakakuan na guys. Siya ang pinaka-productive. Pinaka-productive to guys. Kasi nakapagluto ako ng champurado. Wow. Tapos Nag-aalaga pa ng mga isda. Linis na ako ng tangke. Wow. Ising. Tapos siya yung naghugas ng rice. Wow. Naghugas ako ng plato. Guys, alam nyo ba?
na hindi ko alam. Bupols lang ang atch. Kasi guys, pinagluto namin siya ng 6 cups na rice. Tapos sabi na ay 5 cups na rice, tas dapat yung tubig almost 6 cups. Ginawa niya guys, nagtakos na siya. 1, 2, 3, 4, 5 rice. Ang tubig niya guys, dahil may nakita siyang 6 sa rice cooker, may linya na 6 doon. Doon niya nilagay yung tubig sa 6 guys, tas pagkaluto ng rice, hilaw. So napakatalino. Bade. Uy, Kasi mga bade, sabi kasi sa amin kasi gamit kaldero lang ito rice cooker na shock ako nabaguhan na ano eh nanibago. Kasi pag 6 ay pinaluto sa akin 6 cups ata to ng rice. 5 cups, 5 cups sa tubig. 5 cups of rice tapos 6 cups pala of tubig. So kasi sabi ni Kuya Tiw, lagay 6 ha, 6 tubig daw 6. 6 lang wala siyang sinabi na cups eh. Sabi 6, sige 6. Ayun mga buddy, pag so nakita ko sa rice cooker may 6 na number. So dito pala. So parang dito dito yung level ng tubig dito kasi rice cooker to eh. Nahubas na Kuya Roy. Nawala na yung Hilaw tubig. na. Diyos ko, kulang ng tubig. Tapos ayun, nilagyan ni Kuya Tiw ng 1 cup. At medyo naluto pa naman at nakain. So, I'm safe mga buddy. Bilis na, lesson learned So, na. ngayon, bibili na kami ng rice cooker at para marunong ako gumamit. Oh, yes guys. So, rice cooker na next project mo. Hindi pa muna rice cooker. Bibili muna ako ng lababo. Lababo. Gagawa muna kami lababo. So, mga buddy, no? Because brown out ngayon at malulobot na to cellphone ko. Dito ko natatapusin yung vlog namin. Aking vlog lang pala. Thank you Vlog everybody. ko. Thank you so much for always watching and subscribing to my YouTube channel. So this is Nathan Niloon. I'm medyo maldito. Boss. Thank you so much for watching. I'm James. I'm Gluster Capuno. And I'm Japet. Apil mo. Japet. Smile pa. Sa mga buddy. So gagamitin natin yung last line ni Kuya Roy. Kando sa sunod higayon. Kita tapuhon.